good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kamamshi at mga kapap. Hindi sumasagot si busy sa pagtatahi. Sa umagang to, good morning mga kamamshi, mga kapapsi. Busy si Papsi. Yan. Maaga pa si Papsi, nananahi at disturbuhin ko muna si Papsi sa umagang to, mga kamamshi. Mga kapapsi, may games tayo. Mga kapapsi dyan, may games kami ni Papsi. Yung games natin, yung mga tunog ng mga hayop, mga kamamshi, ipapagawa ko kay Papsi. Alam niya kasi, parang hayop kasi si Papsi, oh. mukha, yung lahat ng mga animals, mga kamamshi, alam ko kayang-kaya ni Papsi. Kaya habang nananahi siya, disturbuhin ko muna siya, mga kamamshi. Pero bago niya gawin, mag-stretching muna si Papsi. Papsi, stretching mo niya yung pisngi mo, yung mata mo, yung mata. Stretching. Paano yung stretching? Yung ilong. Stretching yung ilong. Palalakin yung butas. Yung bunganga. Yung dila, pababa, paakyat, paikot-ikotin mo yung dila. Stretching nga. Kaliwa. Stretching. Pahinga. Kasama yung pisngi. Stretching. Para yung mga ugat-ugat dyan. Yan. Iwas stroke kasi mga kamamshi pag stretching yung pisngi. Stretching. Pag mag-exercise ka, kasama talaga yung pag-stretching sa pisngi. Stretching. Mga kamamshi, stretching mo na yung pisngi. Mata. Yung mata, stretching na mata. Ilong. Bunganga. Okay na. May kupikutin. Pisngi. Tainga. Okay na. Go na. Kaya mo na? Kaya mo lahat? Go na daw, mga kamamshi. Yan. Ipapagawa ko kay Papsi, i-action niya yung mga animals, tunog ng mga animals. Lahat ng animal nandito sa mukha ko eh. Sound at action yung gagawin ni Papsi, mga kamamshi. Oh. Gawin mo, Papsi. Ano nga yung action ng aso, Papsi? Tapos yung tunog niya, action ng aso. Halimbawa, tao ako. Paano mo ako ar-aring? Ganun. Yun. Oh, tunog. Tapos yung action niya, yung pusa. Yung malandi na pusa kasi. Nilalandi niya yung babae. Umiikot-ikot yun ha. Hindi mo tapos yung buntot niya. Sa monkey naman, unggoy. Tayo ka nga. Tayo ka nga pag unggoy, Papsi. Action! Unggoy nga eh. Tapos, oo. Tapos paikot-ikot. May dance pa yan eh. Monkey dance. Nung masikip ang gusto. Monkey dance pa, Papsi. Ganun, no? Mga kamamshi, chorus na tayo mga kamamshi. Sound at ang kanilang mga action. Chorus
na tayo. Tapos na tayo sa monkey, dog, at saka sa cat. Kaya horse na tayo mga kapapsi, mga kamamsi. Yun. Anong action ng horse, papsi? Kaya yung tunog ng horse. Kabayo. Ano? Pero di ba nagagano yung kamay niya? Ano tayo kung yung camera? Sira ata yung ano ko eh. Hindi, ayos yan. Horse. Horse. Sira yung cellphone mo, pangit Ah, ang hindi. yung camera. Horse ka na kasi. Kabayo na yung itsura mo. Kaya yun, kasi yung ano, yung baboy. Mga kapaksi, mga kamapsi. Action ng baboy. Pag nagutom siya, nagutom yung baboy. Pag gutom yung baboy. Yan. Yung baboy, mga kamamsi. Ganyan yung sound nila, mga kamamsi yung baboy. Ganun. Pag nagugutom yung baboy. Snake. Snake, mga kamamsi. Mga kapapsi. Run ka. Huwag mo. Malaman talaga natin pag may snake, mga kamamsi. Yun, gumagano. Yan, mga kamamsi. Snake. Sound ng snake, mga kamamsi. Tapos, malaman mo talaga pag may snake, no? Kasi pag nasa bukid, pag nasa mga puno ka ng mga kahoy, mga kamamsi, pag may snake, yun, nagugulat ka. Parang may gumagano. Manunuklaw yan, no? Yan, snake. Tapos yung chicken, mga kapapsi, yung tunog ng chicken. Pag nangitlog, no? Papsi, no? Pag nangitlog. Tapos yung lalaki. Yan, mga kamamsi, yung mga sound at saka yung action ng mga chicken, mga kamamsi. Yan. Pag ano mangitlog siya, yun. Tapos yung duck, mga kamamsi, mga kapapsi. Yung duck papsi. Yung sound ng duck, mga kapapsi. Mga kamamsi. Yung duck. Pag nagutom sila, no? Ang ganun, no? Ay, hindi. Pag tinatawag mo sila, pag kumain, nagtutututo. Oo, pag kumakain, lumalapit sila. Pag kumakain, gutom na yung mga pato. Tinatawag mo, tutututututu. Oo. Tapos yung anong tinig, yung ano nila, sound ng mga duck, mga kamamsi. Ganyan. Ganun ba yun? Yung parang duck na naubuhok. Ganyan daw mga kamamsi. Ganun. Oo, ganun yung pato, yung mga yan, mga duck, mga duckling. Yan, ganun. May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapaya, mga bibi. Parang mukha ni Papsi parang pato. Ganyan, no? Parang kang pato. Kambing yan. Ah, kambing. Oh, tinig pala ng kambing. Sound pala ng kambing, Papsi. Yan. Mas maganda yung sa akin. Ang kambing, mga kamamsi. Dinidisturbo. Disturbuhin si Papsi, mga kamamsi. Disturbuhin. Tapos yung sound ng palaka.
no, paggabi, no, lalo na ano, Ulan, pagtag-ulan yan, mga kamamshi. Pagtag-ulan mga kamamshi, maingay talaga. Ha! Ganun, maingay. Maingay, lalo na pagtag-ulan mga kamamshi. Tapos, masarap kainin ng palaka, ano? Lalo na pag i-adobo mga kamamshi. Parang manok. Yan, oo. Masustansya, mas masarap yung palaka mga kamamshi. Mas masarap yung palaka kaysa chicken. Yan mga kamamshi. Sarap adubuhin. Kasi naalala ko yung si nanay ko at saka yung lolo ko noon. Nanghuli sila ng palaka mga kamamshi, mga kamamshi. Doon sa palayan. Yan. Marami kasi doon mga palaka. Tapos binabalatan nila paksino. Binabalatan. Tapos kumikit ang mga kamamshi. Binabalatan tapos inaadobo. Lagyan ng luya, tanglad. Lahat-lahat. Sibuyas ang buhay up. Maraming sili. Yan. Para masarap kainin. Pag nasa tabi kasi ng palayan mo mga parang hindi ka makakatulog baka mamshi kasi ang ingay-ingay ng mga palaka. Ingay ng mga palaka mga kamamshi. Tapos yung tinig naman ng horse. Alam na natin yung kasi. Oo, yun na, ano, Horse. horse. Baka. Ma. Pareho lang no ng tinig. Yung sound ng palaka, no, ng sound ng baka at saka kalabaw. Trio. Pareho no? Ma. Pareho mga kamamshi, pareho. Ma. Yung ano, Ma. pero yung baboy, Ma. yung baboy kasi, pig, Kaya pasukan na langit. baboy. Oh, yun ang baboy. Pag nagutom, no? Pag kumakain sila, yung baboy. Kasi, yan. Yung kumakain yung baboy, mga kamamshi. Grabe. Yan, no? Ganun. Pag kumain yung baboy. Ano pang sound ng ibang mga animals, mga kamamshi, ano pa? Butiki. Ano man? Butiki kasi. Ano ba yun? Butiki, yung ano, tiki. Iba yung tiki. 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 Ganon. No? Ganon pa sino? Babay na tayo. Ikaw nga. Sabihin mo tuko. Tuko. Yan ang mga sound. Ay, hindi mo nagawa yung action. No? Yung mga sound ng mga kamamshi. Iba't ibang action. Iba't ibang sound ng mga animals, mga kamamshi. Bye-bye. God bless, mga kamamshi.